third district of 4th district na welcome lang sa Congress ng mga kayo. Ayaw po ang butuan niyo na BGC. Miya katabang kami lamang. Takbir ka no? Na ay makakukumit pagugo sa kayang kaya pagkataling eleksyon na 40 agu 2 barangay makaliw-liw ko 40 agu 3 barangay. Nasarap kila kasiran nabapian dia ko ilan nun depan napkebubaya ko kaadna pagkatalas tugam kami ang mga losyo asiran man injayunon nasiran ipumumulaan nasakan minggonon kanalagyan ko to kami ang nagluto na iba kakain Namadakal aki kapala na miya kitab agap pa kayo mga gaya guna sangaya bar esang pornayan na sangaya Lanao del Sur kesigurado tano aso servisyo pagkapon sa bar government na diritso kumadakal ang tao at ayon makaguna ro na sumadakal ang tao. Nagkasarigan kami niyo. Aguk makaugop kami kung kamapiano kapagilan. Dia kaya ba isang ulo na may akuatan wain alam ulang wan okay panapnak na may ang gandapag tanong na may akuatan. Sebab na kung tadi ang utama kang pagtatigilan na pag ito na imiya suha kaya ayat mayor na advice na ayat gobernador na advice gobernador na ayat tunay so iputuro tigilan dahil nasti na dinan na diyan mo tapitaro yung kakaduma asar mana di mahumpiya mana nakuntaman na apia langon sila na pamilya na pala sila nuluan Kaya mana nasa kaya 4th district kaya talong butuan kaya kakakat si attorney Aminuddin Usudan Sumagaya kaya talong uguman kaya talong butuan kabutuan tano nagyang kay BGC ino to niyan yun na nga mga pagaritado aya kadaklan ang nomini sa nga BGC na mga bangsa tano ang mga marana kaya man pinakataling umang kaya kay lukubayang tano gobernador si kaya kay mga kuwara na Governor Dr. Engineer Mamintal Bonggi Adolfo Iman to, nakagisisigan o langon na pag-isa sa tano sa ayam butuan tano sa 4th district na si MP Attorney Udin Usudan Sumagayan. Inshallah na full support kami sa tamparan na pagmingkang wala subhanahu wa ta'ala ibigay niya ng tanong sumapipigil tanong mapiyan. Mabuhay sa BGC!